Guys, sobrang daya niya ni Billy Jack Sanchez. Boy Bagsik, panoorin nyo paano ko itong binugbog ah. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Billy Jack Sanchez nabugbog ni Boy Bagsik at Boy Bagsik tinalo ni Billy Jack Sanchez. Mga dahilan kung bakit mas nabugbog si Billy Jack Sanchez kaya siya naman ang nanalo sa laban. Yan ang ating pag-uusapan yon. Hindi pa rin gumagana mga idolo ang link ng pay-per-view. Subalit naghanap pa ako ng impormasyong makukuhanan. At ito nga, galing kay Coach Alexis Tolentino. Mga dahilan kung bakit mas nabasag ang mukha ni Billy Jack Sanchez, gayon siya naman ang tinanghal na panalo. Alam naman natin mga idol na galing sa street fighting itong si Boy Bagsik. Kaya naman base din sa mga nakaraang laban nito ay makikitaan naman talaga natin siya ng mabilis sa suntok. Kaya isa ito sa mga naging dahilan kung bakit mas nadurog ang mukha ni Billy Jack Sanchez. Kita sa galaw ni Boy Bagsik na malaboy ungas. Subalit mga idol, batang bata pa itong si Boy Bagsik, kaya naman kahit gaano pa ito kabilis sumuntok, hindi pa rin ito matatapatan ng suntok ni Billy Jack Sanchez. Sapagkat si Billy Jack Sanchez mga idol ay may experience na pagdating sa suntukan. Bukod sa may experience itong si Billy Jack Sanchez mga idol, mas mabigat din ang mga kamao nito kumpara kay Boy Bagsik dahil matanda na nga itong si Billy Jack. Kaya naman ito ang dahilan ng pagkapanalo ni Billy Jack Sanchez sa laban sapagkat ginamitan ito ni Boy Bagsik ng mga teknik na wala sa boxing rule. Tama mga idol, kahit magreklamo pa sa Boy Bagsik mga idol wala rin itong magagawa sapagkat iba po ang rule ng boxing kumpara sa suntukan. Nasa suntukan ng mga sikat po tayo mga idol. Iba ang suntukan sa professional boxing. Kaya naman mga idol ay humihingi nga itong si Boy Bagsik ng rematch kay Billy Jack Sanchez para mapatunayang natuto na siya sa ginawang kadayaan ni Billy Jack Sanchez. Hindi tanggap ng ating idol na natalo siya sapagkat dinaya siya ni Billy Jack. May pagkakataon pa sanang manalo itong si Boy Bagsik subalit sa teknik na ginawa ni Billy Jack Sanchez nabaliwala ang lahat ng suntok ni Boy Bagsik. Kaya naman kung makikita natin mga idol sa itsura pa lang ng dalawang kalahok masasabi talaga nating nakinawawa itong si Billy Jack Sanchez sa kamao ni Boy Bagsik. Panoorin natin ang video na ito. Pag-uusapan natin yung nangyaring laban kay Boy Bagsik at kay Billy Jack mga kabakal. So malamang ay napanood nyo na ang video na nilabas ni Boy Bagsik at ni Billy Jack na ang sabi ni Billy Jack na ginulpi niya at natalo niya si Boy Bagsik. At ang sabi naman ni Boy Bagsik ay humihingi siya ng rematch. Napakadumi daw maglaro ni Boy Bagsik sa laban. So share ko lang sa inyo yung nangyari since naman na nilabas na nila yung mga video nila kung sino ba yung mga nanalo, then allow na po akong maglabas ng nanalo or yung mga nangyari doon. Kasi mga kabakal, yung konting details lang naman, kasi ako po ay nandoon. Alam niyo naman, nandoon ako sa Battle of the YouTubers. At so yes, share ko sa inyo, ang nanalo po sa laban na yon ay si Billy Jack. So natalo po si Boy Bagsik. Pero kung makikita nyo naman sa video ni Billy Jack, puro pasa ang kanyang muka. Dahil alam naman natin na si Boy Bagsik at si Boy Ungas ay mahilig tumarget sa muka. Kulang sila sa body shot, more on sa muka talaga sila nakafocus. Kaya ang tinamaan halos lahat kay Billy Jack ay yung kanyang muka. At the same time, nagkaroon kasi ng alam yon ng bagong rules sa suntukan ng mga sikat kasi hindi naman itong ordinaryong boxing. So ang nangyari po doon ay pinili nila na walang headgear. Pumayag ang parehong side na walang headgear. Alam naman natin na mahilig sumuntok at mamuro ng suntok si Boy Bagsik at si Boy Ungas, di ba? So yun yung naging disadvantage ni Billy Jack kasi puro mukha ang suntok sa kanya. Yun nga lang, kung napansin nyo, mas malaki talaga si Billy Jack kumpara kay Boy Ungas. Nakita ko si Boy Bagsik mga kabakal. Even kay Boy Ungas, mas malaki pa rin si Billy Jack. So nakita ko si Boy Bagsik ng personal, nalapit ako siya ng personal, ang nipis niya. Literal mga kabakal na maliit siya, manipis siya, kaya ganun siya kabilis. Para sa akin, kinulang si Boy Bagsik ng power. Kasi nga naman, kahit mabilis ka at mabilis kang sumuntok, so ngayon, may mga parte ng katawan natin na kaya yung suntok ng mga mabilis na tao kung wala masyadong lakas. May lakas sa pagsuntok sa mukha. Pero doon sa ibang parte ng katawan, ay yun yung mga naging advantage ni Billy Jack. At the same time kasi mga kabakal, doon sa sinasabi
ni Boy Bagsik na nandaya at maduming maglaro si Billy Jack ay, well, hindi natin pwede talagang, para sa akin hindi mo pwede talagang isisi sa paano yung maduming laro or ano ba talaga yung tamang laro. Kasi mga kabakal, walang proper rules yung suntukan ng mga sikat kumpara sa regular boxing. Di ba? Ang regular boxing may mga rules yan. So ngayon, since na iba ang rules ng suntukan ng mga sikat kumpara sa boxing, so pwedeng magawa yung ibang mga bagay. Yun po yung nirereklamo at sinasabi ni Boy Bagsik na madumi maglaro si Billy Jack. So, syempre, para malaman natin yan, ay syempre, kailangan nating manood. So, syempre, hindi ko pwedeng i-spill, hindi ko pwedeng sabihin lahat, kaya kailangan manood po tayo or try nating ilabas. Once na ma-upload na natin yung mga video na yan, ilalabas ko kagad yan. I-share ko sa inyo para mapanood ninyo, para doon sa mga hindi nakakapag-link. Pero syempre, hindi natin makukuha yung original copy niyan. More on pirated copy lang makukuha natin dyan. Para mapanood nyo po yung malinaw na kopya, talagang magandang quality, then kailangan nyo po mag-register. Nasa baba po ng ating description ng ating video, yung link para mapanood nyo po ng magandang kopya. At yun po yung kailangan nyong gawin para mapanood nyo po yun ng tuloy-tuloy. And sa mga kabakal natin na nagtatanong, sa mga tao nagtatanong na baka yan ay putol na, baka yan ay scripted na, baka yan ay may tinanggal na, yan ay inedit na, hindi po. So yung simula ng laro, mula basketball, dire-diretso yan, basketball, boxing, basketball, dire-diretso yan, wala po yung cut. Literal na wala pong inedit yan. Lahat ng mapapanood nyo ay dire-diretso. Hindi po yan scripted dahil dire-diretso po yan. So yun ang ginagaranti ko sa inyo, kilala nyo naman po ako, walang scripted sa akin. Never ako naglabas ng mga video na scripted, never ako na-involved sa mga scripted na bagay. Kaya ang ginagaranti ko sa inyo, masusulit pa rin naman ang inyong binayad. At yung binayad nyo po para makapanood ng magandang quality ng laban ay makakatulong po ito kina Boy Bagsik, Boy Ungas, lahat ng mga naglaban-laban doon, makakatulong sa kanila yan. Kasi parang pelikula yan na may mga komisyon yung mga artista kung magkano yung kikitain sa sinehan. So kung gusto nyo makatulong, then mag-join po kayo. Kung gusto nyo mapanood ng maayos, mas malinaw, then mag-join po kayo. Kung ayaw nyo, then wait na lang kayo, maglabas tayo ng mga video. At yun lang po yung masasabi ko. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi mo? Sang-ayon ka ba sa desisyon ng referee? Kung pagbabasihan ang mukha ng dalawang manlalarong ito, sino sa tingin mo ang tinalo? Si Boy Bagsik ba? O si Billy Jack Sanchez? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isang dalawang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.